ang Kiasa Li o lithium, no, na knapsack sprayer na dual pump, di ba sir? So yun mga saksid, no, at nandito naman mga saksid, ito bagong-bago mga saksid, no? Kasi di ba green yung ito orange naman, no. Ito sir, ano naman yung special dito naman sa ating Kiasa? Ito po sir, yung Kiasa po natin na to, yung bagong modelo po natin, may mixer po siya. Oh, may mixer. Marami. So yun, dito naman tayo mga saksid sa malalakas naman, no, na sprayer, at nandito ang Kiasa, ano to sir? Kiasa KS. Kiasa KS 768 knapsack power So yung special. mga saksid, made in Japan, pagkukumpara naman natin sir, no, kung ano yung pinagkaibahan ng dalawa ng Kiasa na KS768 at saka itong Titans. So yun mga saksid, at nandito naman tayo ngayon, no, sa mga sprayer na available dito kay AJ Farmtech. At unang-una dyan mga saksid, syempre nandito ang Kiasa Li o lithium, no, na knapsack sprayer na dual pump, di ba sir? So ito sir, ano ba yung sa mga nakakapanood sa atin, ano ba yung magandang feature nitong natin? Ito po sir, Kiasa Li plus lithium po yung kanyang battery. Mas pinagaan po siya. Pinagaan Tapos siya. ang kanyang motor po, double motor. Double motor Opo, sir. na. Kaya sa mga naghahanap sir, no, Mas na malakas. nandito na mas malakas. Opo. Hinahanap nila, nandito yung mga saksi nakakabit. Ito yun. Kulay green yan, dual pump, Dual knapsack pump. sprayer. Yan. At ilang ano to sir, ilang knapsack sprayer bago siya malobat? Bali, Ilang load? ilang load po, mga 12 na load, kaya po niya po. 12 sir. Opo, 12 na load na 20 liters. 20 liters. Opo. So, ibig sabihin, kasi sa isang hektarya is nagma-maximum lang 10 load. So, may sobra pa na 2 load para pag mag-spray pa sila, no. So, ito kayang-kaya niya mahigit ang isang hektarya. Kaya po Na na may sprayhan, mga saksid. Yun, mga saksid, oh. Hindi mo na kailangan magbomba kasi andito na, dual pump na siya. So, yan. Ito Bali, yung Kiasa. Ganon din sir, kapag after natin gamitin, ito po, double motor po siya. Ito yung, Pag inon po natin yung red, tapos yung green, mas malakas po yung kanyang... ito sir, para sa naman to sir? Yung... Ito sir, yung kapag yung gusto mong hinaan o lakasan sir. Okay. Ito sir, kung gusto mong lakasan o mas mababa yung andar ng motor, pwede po ito. Okay. Dito rin po yung ano po natin, Charging port. charger po, pag nalobat na po siya. Pag nalobat na siya. Then, after po na, pag natapos po natin siyang gamitin sir, para malinisan lang din yung pump, lagyan natin siya ng kahit isang timba na, kalating timba na tubig na malinis, tapos palabasin po natin. Para hindi po maipon sa pump yung mga powder na mga gamot po. Gamot. Para iwas po sa sa bara. Sa bara. Kapag gagamitin natin siya, alam natin, condition siya. Condition. Wala nakabara sa pump na Sir, namumuo yung ubusin mga nila yung pulbos. kalahating timba, ganon. Ganon sir, para lalabas sa mag-flow lang. dito na malinis na siya. Malinis na siya. Kahit i-stack natin siya sir, hindi na siya mag-i-stack na magbabara sa pump. Yung mga powder. Ay, mga pa. Tapos, bago natin din po i-stack siya, make sure na may karga po yung kanyang battery. Yung hindi po siya lobat. Opo, okay. ganun po. Para mas tatagal pa ng ilang taon yung battery, yung buhay niya. Ayun mga saksid, yun yung magandang sa atin, lalo na sa mga naggagamit ng sprayer, no, lalo na sa mga ganito, no. At syempre, di ba sir, lifetime Lifetime service po tayo. So kung nasira man ang inyong mga sprayer, mga saksid, punta lang kayo dito at libre po ang kanilang service, no. At para matignan kung ano ba yung problema ng inyong sprayer. So yun, ito yung Kiasa knapsack sprayer. Sa mga gusto mag-avail, mga saksid, mag-message lang kayo diyan sa AJ Farmtech na makikita nyo sa comment, mga saksid, nandyan yung details nila para at least direkta po kayo makapag-usap sa akin. So yun mga saksid, no, at nandito naman mga saksid, ito bagong-bago mga saksid, no? Kasi diba green yung ito orange naman, no. Ito sir, ano naman yung special dito naman sa ating Kiasa? Ito po sir, yung Kiasa po natin na to, yung bagong modelo po natin, may mixer po siya. Oh, may mixer, maraming naghahanap niyan mga saksid. Bali, imimix niya po yung mga powder, yung mga gamot. Ay, ibig sabihin, siya sir, hindi mo na kailangan haluin kasi may mixer na siya. Hindi na po natin May kailangan naghahalo na. haluin ng stick or kawayan. stick, oo. Apo. Meron po ditong Ayun, makikita mga saksid. yung para sa
yung sa mixer, yung sa pump. Yun. Ayun. Maririnig po natin. Kulay green Yung kulay green, yung sa mixer po niya. mixer niya. Opo. Okay. So, makita natin yan. Tapos, ito rin po yung sa yung kulay red, sa pump po yun. Sa top niya. Ayan. Pakita natin sa inyo mga succeed yun sa loob niya. Pakita natin. Yan po, umiikot po yung ating yung mixer. Okay. Kasi papatay ako. Off po natin, on po natin, mixer. Ayan. Yung LEC na yan, mga succeed yung LEC po yan. Then yung pump po. Yan. Ayun. May indicator na rin po ng ano ito, sir, sa battery. Malalaman po natin kung ilang bar. Ayan. Nalaman rin mga succeed Apo. natin. Malalaman po natin kung lobat na siya o ano. Ayan, may 3 bar pa siya. Ayun. Mga succeed. Oh. Hindi ka na maghuhula kung lobat na ba yun. Alam mo na, sir, Pump mo. merong may 3 bar pa, kaya medyo malakas pa siya. Oo. Ayun. Mga succeed. Hindi na natin maghuhula-hula. So, dito yung sa green. Sa yan green yung po, ano, yung sa pump. Ay, sa mixer po ito. sa mixer yan. Yung red, yung pump po ito. Okay. Off po Para natin. di malito. Meron din po yung... Yung lakasan na yun, sir, yung depende rin sa bilis ng ano nyo, ng mix din, no? Opo. Okay. Ito din po yung sa charger. Charger niya. Yan po. Ayan, mga succeed. Magaan din po ito. LI. Lithium din po ito. Oo. Yun, mga succeed, sa mga gustong mag-order ng ganitong pump, ayan mga succeed, mag-message lang kayo dito sa AJ Pumptech. Nasa comment kung paano sila makontak. Let's go! So yun, dito naman tayo mga succeed sa malalakas naman na sprayer at naandito ang Kiyasa, ano to sir? Kiyasa KS. Kaya sa KS768 760. knapsack power sprayer. Ayun, no? Made in Japan, Japan model. Para Japan technology. Japan technology, Japan mga model. succeed. Ayan, Yan, sir. So ito naman sir, ano naman yung specs na ito sir? Demo natin, sir, bago nila i-start. Pag lagyan natin ng ito, lagyan natin ng oil. So lalagyan ng oil dito mga succeed. Dito po yung lalagyan ng oil niya. Ayan. Sarap. Natin. Yan po yung lalagyan ng oil niya. After po na nalalagyan po natin ng langis, dito po yung gasoline. Oo. Then, pag may gasolina na po, i-pump po natin dito. Okay. Para Pump dyan sa loob. Umakyat po sa carburetor niya. Okay. Papump po dito. Then, i-chochok natin bago po natin siya papaandarin. Papaandarin po natin na pag umandar na po yan, babalik po natin pababa yung choke. Okay. Saka po natin dadagdagan ng accelerator para lumabas ang tubig para pag magbomba po siya. Ito yung adjustan pump. niya. Opo. Adjustan, ito po yung adjustan ng accelerator sa Okay. lakas po ng power ng makina. Ayun, Pag papataas po natin, mas malakas. mas malakas po siya. Oo. Yan po, sir. Okay. Dito naman po yung pwede po natin dito sa pressure. Kung gusto pa natin mas malakas yung pressure ng sa Buga tubig, niya. sa buga ng tubig, pwede Buga po ng dito tubig. pihitin. Ito po, itong red. May Ayun. nakalagay po dito na yung ito, may off, may on po ito eh. May high. Kapag high, pag ano po, Okay. pag low, babawasan mo. Yun, mga succeed. So ito yan. Ang Kiyasa KS768 yan. Japan model. Knapsack sprayer. Ganun din. 25 liters na sir, no? Bali, ano po ito, sir? Ang liters. 20 liters lang, sir, siya. 20? Apo. Okay, 20 liters. O, kasi yung iba, baka sabihin nila, malus-lus eh. Ayan po, sir. After ng pagtapos din po na gamitin, kailangan din po natin lagyan ng isang timbang tubig para paanda rin po siya ng makita po natin dito, lalabas yung tubig na sasama na yung mga dumi, yung mga okay. powder, yung mga powder, gamot, saan. para hindi po siya bumabara dito sa pump. Ayun, Pag ano na po natin siya, i-stack na po natin. Kailangan po natin siyang paanda rin ng malinis na tubig ayun. para malinisan po Para yung ating bomba. pang matagalan ng makina. Opo, para hindi agad-agad masira yung mga ano po niya, yung mga packing, Mga packing. mga oil seal po niya. Mga packing po. Ayun, mga succeed. So yan, yan yung Kiyasa KS768. 4-stroke. 4-stroke, mga succeed. So yun, mga succeed. Siyempre ito pagkukumpara naman natin, sir, no? Kung ano yung pinagkaibahan ng dalawa.
ng Kiasa na KS768 at saka itong Titans. Titans. At TT768. 768. Okay. So yun mga saksi, sige, check natin. Ano yung pinagkaiba nila, sir? Bali, yung pinagkaibahan po nila, sir, meron po siyang dual chamber. Ito Okay. po, sir. Magkabila po, yun. Ito. Dalawa. Dual chamber po yan. Mas Okay. malakas yung buga ng tubig po. Ito yung ano niya. Mm. Ito tsaka sa kabila po. Ito po yung luma natin, wala po siya. Wala siyang chamber. Wala pang chamber. Ito meron na dalawa. Ito talaga. Silip natin. Yan, sir. Ayan, ito. Yung stainless po 'yon. Yung stainless, yung dual chamber. Ito po. Dito. Ayan. Nakikita po. Yan. Yan, dyan sa loob yan mga saksi. Yan. Okay. Parang ito, sir, yung old model, sir. Opo. Bale, ito yung bagong modelo natin na ano. At saka yung pinaka throtter po niya, yung sa accelerator, kung papasinin po natin, malayo pagkakaiba po niya. Oo nga, ito medyo ano siya. Dahil meron din po itong protection para dito sa cable. Hindi po siya basta-basta. Dati-dati po kasi kapag inaano po siya, bumibitaw po dito eh. Okay. Parang meron na siyang housing ito. Yan. Kaya medyo patibay-tibay. May tibay-tibay siya. Meron siyang lalagyan ng throtter Parang natin. meron siyang tawag dito. Support para kumbaga sa sasakyan, bumper. May frame. May frame siya. May frame Yan. siya. Ayun, mga Kaya di saksi. basta-basta masisira yung ating itong cable. Unlike dito sa Accelerator cable ito. Like ito, wala po eh. wala siyang frame. Opo, wala siyang frame. Ayun, mas. Pero pares tong 4-stroke, sir, di ba? Pares po siyang 4-stroke ito. Ito yung Titans na TT768 4-stroke. Yan po. 760. Ito naman po yung KS-768 Kiasa. Kaya sa Ito po yung bagong model. 4-stroke din po siya. 4-stroke. Yun. Maganda yung feature talaga rin itong kaya sa sir, no? Oh, maganda po ito, Advantage Kiasa. yung niya. Maganda rin po si Ito si Titans, mga saksi, subok na rin yan. Opo, subok na natin to. Marami ng farmers ang talaga nakagamit din yan. Madali din pong sa repair, sir. Kapag sa mga spark plug niya, ito lang, tanggalin mo, madali mo na siya matanggal. Okay. Di unlike sa mga iba na halos tatanggalin mo pa yung itong mga Lahat, tangke niya bago mo mahugot yung spark plug. Ito po, sir. Scroll lang ito. Scroll lang. Nandiyan na yung spark plug, madali mo. Tsaka may cover siya eh. May cover siya. Madali siya nga. Ayun, mga saksi. Sa spare parts, sir, kompleto din tayo. Marami tayong mga spare part. Spare parts. Kompleto po tayo sa mga spare part. Ayun, mga saksi, sa nagtatanong ng power sprayer, marami yan dito available kay AJ Farmtech. Meron din sila mga saksi kung gusto niyo ng 4-stroke o 2-stroke, meron din sila mga saksi. So, andin yung pakita natin 2-stroke, sir. Ito po yung 2-stroke na Titans. So, yan, ito yung 2-stroke na Titans naman, mga saksi. Bali, talagyan po 20 natin liters din, sir, no? 20 liters po. Lagyan natin ng gasolina and then tuti. Para i-mix po natin yung tuti. Kasi nga po, 2-stroke siya. Ayan, mga saksi. Ganon din po, sir. Ipa-priming natin, pump natin. Tapos, ano natin ng konting silinyador bago siya start na paandarin. Ayan, mga saksi. Para mapaandar siya. Mapaandar. Mas maganda kapag pinandar po natin, hawakan po natin yung pinaka-makina pag in-start po natin para hindi po basta-basta maputol itong yung tali, itong recoil starter niya. Para aalalayan din po natin. Kahit ano pong mga makina, ganun ang ginagawa po natin. Para hindi siya... Para hindi po nasisira agad itong recoil starter. Para tumagal, ma-succeed yung makina rin ng inyong knapsack spray. So, free service naman yan. Magpunta lang kayo dito kung gusto nyo paayos yung inyong mga nabiling at knapsack sprayer o power sprayer, available yan. Ganun pa rin, sir, yung service natin, lifetime service. Then, lagyan natin ng tubig na isang timba na malinis bago po natin siya i-stock. Para yung mga powder, yung mga gamot, malilinisan po dito sa pump. Ayun. Para the next na mag-i-spray tayo, alam po natin na
lalabas ang tubig kasi malinis po yung pipe niya. Malinis na. Hindi Walang po- barado, Walang hindi barado po mababaraan. dito. Dito po kasi ang mostly, dito po, nagbabara dito yung mga powder. Nasisira po yung kanyang mga check valve, yung mga B-packing. Kaya para maiwasan po natin yon, lagyan ng tubig, paanda rin, tapos pag nakita po natin malinis na, okay na po yun. Ayun mga saksi. Ayun yung mga sprayer dito no kay AJ Pantec. And mag-message lang kayo mga saksi nasa comment kung paano sila makokontak para direkta po kayo mga saksi na makapag-usap sa kanila.